Na-realize ko na homosexual po ako na edad na 12. Yung kaklase ko talaga na lalaki. Doon ako na, ay, crush ko to. Bata pa, ano, alam na nila na naganan ako kasi yung kilos ko po talagang mainin. Yung ano, nagpambabae na akong damit nung nag-aral po ako sa Pasig, sa Rizal High School. Sinusot ko na yung blouse. Tapos yung ano, tokong-tokong muna. Pero nung abang tumatagal yung tokong na yun, umiigsi hanggang nagiging short na. Short na talaga, yung short sinort pa. May naalala lang po ako na, na nangyari sa akin nung ano, mga kaibigan ko, grupo po kami na ano na lagi silang pumupunta sa amin. Tapos pupunta kami sa isang ano, abandonado po yun na center. Yung naranasan ko po dun sa center na minomolest siya ako ng mga kaibigan. Fourth year high school po ako, may nagre-reban sa mga pamangkin ko. Bakla din na nagaya sa kanila. Then sabi niya sa akin, habang bata ka, ano, gumamit ka ng pills para yung katawan mo maging katawang babae. After nung nag-college ako, dun ko inano na mag-take na ako kaya ng pills. Ano, inom ako ng inom. Bago ako matulog, ano, nilalagay ko lahat yung tablet na yon, 7 or 9 tablet. Ano, talagang lulunukin ko lahat yun. Yung pills na yon, ano, yung balat ko talagang kininis niya, parang babae yung balat ko. Tapos ano po, habang iniinom ko yon, palaki ng palaki yung dibdib ko. Nung naranasan ko nung ano, yung pakikipagtalik sa kapwa ko, nung naranasan ko yon, walang gabi na hindi ako naghahanap ng mga lalaki. Kahit may boyfriend ako, hindi sapat yung nangyayari sa amin, naghahanap pa rin ako ng iba. Napapariwara po ako kasi ang nangyayari po sa akin, mahilig na ako sa alak. Iuwi na po ako sa amin madaling araw. Tapos yun, na akala siguro ng mga kasama ko sa bahay, nasa bahay na ako. Pero yung ginagawa ko, nag-over, debakod na lang ako para pagising nila, nasa bahay po ako. Minsan nga, hindi na ako umuwi. Sinisikatan na ako ng araw sa pag-ano lang, pag-iinom, pag-anap ng mga ano, lalaki sa labas. Si Ate Weng or Mama Weng ang tawag po sa church namin. Si Mama Weng, chat mo yung chat sa akin para magtrabaho sa parlor nila. Pero ayaw ko talaga eh. Kasi parang masaya na ako dun sa buhay ko na nangyayari. Parang masaya na ako dun sa barkada, inuman ng alak. Pero nung time na yon, parang may umano sa akin, may bumubulong or umano na pumunta ka na dun. Abang nagpa-parlor ako, then Sunday service, sumaten po ako sa kanila. Sa GA1 ng Tipolo, dun po talaga ako nag-umpisa. Dun po nangyari lahat ng proseso ng aking pagbabago. Then sa GA1 ng Tipolo, one time po, nananalangin ako sa isang kwarto. Yung panalangin ko pong yun, hindi ko na malayan umaga na. Then may narinig akong boses. Yung boses na yun ang sabi niya sa akin, kung nais mo silang magbago, ikaw muna ang magbago. Nung sinabi po niya yun, talagang asin, iba yung naramdaman ko, nanginginig yung katawan ko, naganap ako kung sino yung tao doon. Iba yung pakiramdam ko, parang may inaalis at may nagano yung katawan ko. Tapos, then yung umagang yun, hindi na ako nagatabili. Pumunta ako ng palengke. Bumili ako ng palalaking damit. At inano ko yung sarili ko, nagpagupit ako, na lalaki na yung gupit. Kasi mahaba talaga yung buhok ko eh. Pag ano, na palalaking damit na talaga, palalaking itsura na, yun na yung hinahanap ko. Ang naranasan ko pong pagbabago sa Panginoong Yesus, hindi lang po yung itsurang nakikita niya sa akin. Yung nararanasan ko sa pamilya ko dati na yung tatay ko layo siya sa akin. Kumbaga, hindi ako makalapit sa tatay ko. Pero nung binago ako ng Diyos, dun ko naranasan yung tatay ko. Siya pa yung nagsaserve sa akin. Yung tatay ko, pag dumating ako, talagang yung love na hinahanap ko dati. Dun ko naranasan. Dun ko na-feel na iba pala ang love ng Lord. Yung love ng Lord, dinadalo niya hanggang sa pamilya. Hanggang dun sa mga taong nakakasama mo. Kasi yun yung hinahanap ko po talaga dati. Na maranasan ko yung love sa tatay ko.
Pero nung nagbago yung binago ako ng Diyos, naranasan ko talaga yun. At yung pagmamahal na inanap ko dati, sobra-sobra pa yung binigay ng Diyos sa akin. Kung si Francis po noon, mahilig sa alak, mahilig sa lalaki, mahilig sa gawaing pambabae at gusto niya maging babae. Ngayon po, proud akong sabihin sa inyo na sa pagbabago ng Panginoon sa akin, ginagamit po ako sa church. Naging song leader po ako na talaga tapos sumawak po ako sa kagaya kong homosexual din dati na talagang kung ano yung mga naranasan ko, talagang nasishare ko na po sa kanila na kung ano yung nararanasan nila, ano, yun, yung pag-share mo sa kanila, naiintindihan na nila kasi ano eh, naranasan ko. Kumarap po sa akin ang Panginoon. Sobrang, siguro kulang pa yung salitang pasasalamat eh. Kulang pa yung salitang salamat mo sa ginawa niya sa akin. Sa ginawa ng Diyos sa akin, masasabi kong may salamat na yun, hindi lang yun yung salitang binigay ko sa Diyos. Talagang sa ginawa niya sa buhay ko, sa pagligtas niya sa akin, sa pagbabago niya sa sarili ko. Talagang masasabi kong sa kanya na ako.